Mula nang tayo'y dinanakita. Magandang araw po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito po ang karugtong ng kasaysayan na itinampok namin sa linggong ito, dito sa ating dulang. Luha! Matatawag mo bang parte ito? Kung hindi spaghetti, panset ang pagkain. Ano to? Parang lamay. Kahit kailan, pintasera ka. Samantaron, lapit tayo. Baka may masarap na pagkain doon. Sir. Oh, Norma, bakit? Patapos na rin kasi ang parte. Tapos na rin ang trabaho ko. Kung pwede sana magpapaalam na ho ako. Ito nga po, sinundo na ako ng edak ko. Nandito ka pa pala. Kala ko nga umuwi ka na dahil pagluluto lang naman ang sinabi mong gagawin mo. Sana nga po Kaso, kinausap ako na matumulo sa akin sa pagluluto na kung maaari daw, ay huwag ko silang iwan. Ikaw talaga, kahit kailan hindi marunong humindi. Ito bang dalaga mo? Opo. Siya nga pala, ako na lamang babayad sa'yo ng serbisyo mo, kaya kunin mo na lamang sa bahay bukas, ha? Opo, sige po. Adak, tara da. Ay, ang laki-laki ng bahay ito, Nay. Kailan kaya ako makapagpapatayo ng ganitong kalaking bahay? Sino yung kausap mo kaninang babae? Siya si Norma. Magaling siyang magluto. Kaya iniimbita siya pag ganitong may malaking handaan. At sino naman yung kasama niyang magandang dalaga? Sabi niya, anak daw niya. Maganda. Parang si Titi Agbay. Maganda talaga ang anak ni Norma. Ano bang tinapos ng dalagang yon? Hindi ko alam na eksakto, pero minsang nabanggit sa akin ni Norma nagtatrabaho daw siya sa isang dental clinic. Ibig mong sabihin dentista ang dalagang yon? Siguro, pero hindi ko alam. Teka nga muna, bakit ba tanong ka ng tanong tungkol sa anak ni Norma? Para kang interesado. Nagagandahan kasi ako sa kanya Ngayon, kung nagagandahan ka sa kanya, Parang gusto ko na siya na ang mapapangasawa ng pamangkin mo. Ano? Mga anak, nakaluto na ako at nakahanda na ang lamesa. Kumain na kayo. Ano ho bang ulam, Itay? Heto, tuyo at nilagang itlog. Bakit naman ho nilaga ninyo ang itlog? Bakit hindi na lamang ninyo nilutong sunny side up? Ano ka ba? Ang kumain nga lang ang gagawin mo Magre-reklamo ka pa? Nasaan ho ba kasi ang inay? Kung sina ang nagluto, di niya ilalaga tong itlog na to. Pagod ang nanay niyo. Kaya hindi ko na siya ginising. Ay, dako, ano ba yung pinagtatalunan ninyo bag-aba? Umbagang umbaga Boses ninyo ang naridig ko. Ito kasing sita Nilaga ba naman ang itlog? Alam niyang ayoko. Kainin mo na kasi. Itlog din yan. Mas maganda nga ang nilaga. Malayo ka sa kolesterol. Sige, sa susunod. Hindi na ilalaga ng itay mo, kundi sa sunny side up niya. Ano? Ako ang magluluto, kaya ako ang magpapasya kung anong klaseng luto ang iluluto ko. Para namang maraming pagpipilian ng itlog. Nilaga lang naman at prito.
Bakit ba kasi umaangal ka ba eh? Hindi naman ikaw ang nagluto. Kung ikaw sana ang naunang nagising at nagluto, pwede mong iluto ang kahit anong klaseng luto ng itlog. Mga anak, tama na yan. Walang kakwenta-kwentang bagay eh pinagtatalunan ninyo. Siya nga pala, Norma. Kamusta ang pagluluto mo dun sa parte? Marami ba kayong niluto? Oo. Ang dami-dami nilang handa. Kaya't ginalingan ko para muli akong irerekomenda kahit papaano eh. Makakatulong ako sa iyo para sa anak nating nag-aaral. Meron kayong iririto sa akin, Mami? Oo, anak. Sino ba yun? Kilala ko ho ba? Palagay ko, hindi mo siya kilala eh. Kilala man ho kaya ako? Hindi rin. Kilala ho ba ninyo ang pamilya niya, Mami? Hindi ko direktang kakilala. Hindi naman pala eh. Hindi pala namin kilala ang isa't isa eh. Bakit kami iririto sa isa't isa? Hindi pala ninyo personal na kakilala. Pero ayon kay Uncle Ruding mo, mabuti raw ang kanyang pamilya. Kilala mang pala ni Uncle Ruding eh. Hindi niyo personal na kilala. Di makipagkilala ka sa kanya kung gusto mo. Ano? Mami naman, ang dami-daming babae sa Amerika na kakilala ko tapos iririto niyo ako sa babaeng hindi ko kilala. Nasasabi mo lamang yan, anak. Dahil hindi mo pa siya nakikita ng personal. Ang ganda niya. Ano bang pangalan niya? Hindi ko rin alam eh. Ano ba, Mami? Ni pangalan, hindi naman alam. Tapos iririto niyo sa akin. Dahil gandang-ganda ako sa kanya, anak. Hindi ka magsisisi. Dahil lamang basta maganda siya sa inyong paningin, iririto niyo sa akin. Hindi niyo nga kilala eh. Hindi niyo nga alam kung anong klaseng pamilya mayroon ng babaeng niririto niyo. Pwede ba? Tignan mo muna yung babaeng yun bago ka dumagdag dyan. Kahit naman maganda siya, Mami, kung ayaw sa akin, ayoko rin sa kanya. May magagawa mo ba yung nagagandahan kayo sa kanya, ha, Mami? Siyempre. Kilalanin mo muna siya. At kaya nga, puntahan mo siya sa bahay nila para makita mo siya. Nagre-reklamo ka na eh. Hindi mo pa naman nakikita. Puntahan mo siya sa bahay nila. Ako pa talagang pupunta sa bahay niya. Wala ho akong oras, Mami. Sinabi mo na sa pamangkin ko na gusto mong si Monica ang mapapangasawa niya? Oo. Anong sabi niya? Umayaw eh. Siyempre naman. Hindi nga sila magkakilala eh. Natural lang na ganun ang magiging reaction ng anak mo. Umaayaw kahit hindi pa nakikita. Hindi pa nga kasi nakikita ng personal. Pero iwan lang natin kung makita ni Angelo si Monica. Ewan ko kung pakagawalan pa niya to. Yun na nga ang gusto kong mangyari. Ang makita niya. Kaso nga, ayaw niyang puntahan. Ganito na lang, ate. Ikaw na lamang ang gumawa ng paraan para magkita silang dalawa. Paano? Ganito ang gawin natin. Kunwari, sabihin mo kay Angelo na iniimbitahan ko kayong kumain dito sa bahay ko. Paano naman si Monica? Imbitahan mo rin? Magkakilala ba kayo ng personal? Dalawa sila ng kanyang ina na iimbitahan ko. Paano kung hindi pumayag si Monica sa pag-iimbita mo? Hindi nga rin niya kilala si Angelo eh. Oo nga pala no. Baka ma-insulto pa yun. O baka iba ang maging dating sa kanya.
Eh, kung si Angelo nga eh, medyo inis ka mo sa ideya mo. Si Monica pa kaya? Eh, kaya nga. Mag-isip tayo ng mabuting gawin na hindi nila nahalat ang iniririto natin sila sa isa't isa. Kumusta na ang pag-aaral mo? Okay lang, ate. Malaking bagay ang pagbabayad mo ng matrikula ko. Relax na ang utak ko pagdating ng exams na nakapambayad na ako on time. Hindi tulad noon na bukod sa pagre-review na ang ginagawa ko eh. Iniisip ko pa kung paano ako makakabayad ng matrikula. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Dahil sino pa nga ba ang magtutulungan kundi tayo na magkakapamilya? Ang sabihin mo, ate, mapalad ako dahil ikaw ang naging ate ko. Dahil kung iba nga lang na kapatid ka, naku, ewan ko lang. Di naman lahat ng kapatid eh, nagmamalasakitan eh. Naku, huwag na nating pansinin pa ang ibang tao. Ang buhay na lamang natin, ang isipin natin, hindi pa tayo magkakasala. Di naman natin pinag-uusapan ang buhay ng may buhay. Kaya hindi tayo nagkakasala. Oh, dumpag ka dyan, kapatid. Ah, oh. Na-disturb na kita sa pagre-review mo. Oh, sige, mauna na ako sa kwarto natin para makapag-review ko na. Nag-iisa ka lang. Tayo'y dinanakita. Nadama ko ang... Ano nga kaya ang maganda nating gawin para makapagkilala ang dalawa nang hindi sila pareho nagmumukhang chip? Eh, pero paano yan? Alam na ni Angelo na iniririto ko siya at ayaw yun nasasama sa akin. Kaya nga, hindi natin ipapahalata sa kanilang pareho ang plano natin. Paano sila magkakakilala kung hindi natin ipapaalam sa kanilang dalawa? Ganito, may naisip ako dahil jahe nga kay Monica kung sasabihin natin sa kanya na may ipapakilala tayo sa kanya. Baka masamain niya. Eh, alam mo naman, babae yun. At hindi lang babae, napakaganda pang babae. Eh, pareho nating hindi pa natin gaanong kilala si Monica. Eh, hindi natin alam kung paano niya tatanggapin ang pagre-reto mo sa kanyang anak. Kaya para mas safe ang isa't isa, huwag nating ipahalata sa kanilang dalawa. Sa bagay, tama ka dyan. May iba, okay lang sa kanila. Hindi sila nag-iisip ng kahit ano. May iba ring hindi okay. Kaya mag-isip tayo ng magandang paraan. Teka, may naisip na kang paraan na check na magkakakilala ang dalawa. Nang hindi nila iniisip na inirereto na pala natin sila sa isa't isa. Talaga? Ano? Makinig ka. At sasabihin ko sa'yo kung ano ang naisipan kong paraan para mapapunta natin si Monica dito sa bahay nang hindi niya nararamdaman. Monica, Moira, pareho kayo walang pasok ng ate mo. Tulungan niyo nga ako sa paglalaban ng mga damit natin. Medyo masakit na ang likod ko. Huwag na po kayo maglaba, inay. Kami na lamang ni Moira ang maglaba. Ano? Bagong manicure ako, no? Paglalaban niyo ko? At sino ang maglalaban ng damit mo? Ako? Naku, ipagtatapon ko nga ang mga yan. O, sige na. Kunin mo na ang lahat ng marumi nating damit
at pagtutulungan nating labhan. Sige na nga. Nakakasuya. Bagong manicure pa man din ako. Teka nga muna. Nagpapamanicure ka na rin. Wala ka bang trabaho? Nagpapamanicure ka, ha? Eh, may kunting natira dun sa binigay mong pang tuition fee ko. Yun ang pinagmanicure ko. Ayon. At di pa, manicure ka na ngayon. Kung yan bang pinagmanicure mo eh, inipon mo. Di may madudukot ka pa kung bigla kang nangailangan. Norma! Norma! Ah, teka, may tao. Ayon. Naku, Norma. Mabuti naman at nadatnan kita dito. Ay, hali ka. Pasok ka sa aming munting dampa. Salamat. Ah, alin na kayo at maglaban na tayo, oy Moira. Oh, baga adak. May bisita tayo. Magbigay galag kayo. Ay, magandang umaga po, tita. Ay, uncle pala. Magandang umaga rin sa inyo. Ah, uncle, maiwan muna namin kayo at maglalaba kami ng damit namin. Eh, bakit? Wala ka bang pasok sa trabaho mo ngayon? Wala po. Day off ko po ngayon. Ah, sige po. Oh, halika na. Mura. Ah, teka. Sandali lamang at ipaghahanda lamang kita ng merienda. Eh, huwag natin. Hindi naman ako magtatagal eh. May gusto lang sana akong tanungin kung pwede. Na, ano? Ano yun? Salamat ha. Ikaw palang nagbigay ng pang-tuition fee ko. Ikaw talaga ang heroine ko. Bola, heroine-heroine ka dyan. Parang wala mo ako nagbigay eh. Ang ibig kong sabihin, ito lang naman yung una mong pagbibigay sa akin. Alam ko, marami ka pang ibibigay sa akin. Ano? Kasi ate, ang totoo niyan eh, may kailangan akong bilhin eh. Hindi na naman maibigay sa akin ni na itay at inay. Ano na naman yan? May project kami sa school at kailangan mabili ko dahil nakasalalay dun ang grades namin sa midterm. Oh, sige. Bibigyan kita. Pero mag-aral kang mabuti, ha? Oo naman ate. Uy, ang bait-bait talaga ng ate ko. Heroine kita talaga, ate. You're my hero. Che, dalian na natin para madali tayong matapos. Sasabihin daw po kayo sa akin, Uncle? Ha, kung kasi. Mag-birthday na kasi yung anak ko na nasa Amerika. Eh, naisipan kong surprisahin siya. Naisipan ninyong surprisahin ang anak ninyo? Eh, may kinalaman ho ba ako? Oo, iha. Malaki ang maitutulong mo. Sa paanong paraan po? Eh, kung kasi, iha. Eh, magkasing katawan kayo ng anak ko. Kaya naisip kong ikaw ang magsusukat ng gown na ibibigay ko sa kanya. Ha? Papayag kaya si Monica sa hiling ng kausap? Mga giliw naming tagapakinig, sundan bukas ang karugtong ng kasaysayan na itinampok namin sa linggong ito dito sa ating dulang. Luha! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Maligdang, Robert De Guzman, Yun Cabato, Emma Dalope,
Andrea Solar, Ami Diaz, Jonathan Bravo, at si Oscar Ora. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog ni Robert D. Guzman, Willie Francisco. Sa panulat at direksyon, Eva Alcoriza. Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines. Nating di malilimutan kahit sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong. Oh.